Yan may buksit, dalawa na lang ang aakyat may buksit. Bago mag-clearing na naman, sabay tapos clearing, batsin ang paskat. Buksit natin. Yan, panoorin natin yung buksit ang pag last loading yan. Isang truck. Saging ang karga niya may buksit, saging galing yan ang Mindanao. Kain ako ng kain na saging may buksit kasi minsan hihina ang potassium ko may buksit. Yan may buksit o. Saging yan nakakahon may buksit. Set out sa napapatras dyan may buksit o. Okay na, mag-ubusit. Mag-ubusit. Shout out pala din sa pamangkin ko si Janel Oracion kasi Gian Oracion kay Jumel Oracion kay Janel kay Chis si Meboy sa Karimi yan si Vero Ronron si Borgie si Archie si Din sa ng lahat ng mga buksit. Yung buksit ito na, maalis na yung paskat sa Dapdap Bear Samar alas 8:28 ng gabi. John 22 buksit. Iiwanan na yung M17 naka
may buksit. Hindi na makita ang dagat. Pero ang buwan may buksit ito. Ayan, ang buwan may buksit. Malapit na magbuo. Ayan, buksit na tayong. Ayan, buksit. Tayo matutulog na talaga. Buksit. Magandang gabi sa inyo lahat dyan. 9:40, nandito na kami sa Matnog, padaong na. Ayan, umiikot na ako. Ayan yung isang barko. 9:40 ng gabi may buksit. Ayan yung buwan may buksit ako. Sa Matnog may buksit. May buksit. Pababa na kami ng Paskat. Shout out pala kay Rodel Domingo, Kakani TV, shout out. Itralin Aribalo, kay Ronald Enriquez, saka kay Edward Sinahon, shout out pagkabugsit. Alas 10 eksakto ng gabi. Kawawa na kami ng Paskat dito sa Matnog. Galing kami ng Masin City, Southern Leyte. Papunta na kami ng Pasay, Manilay. Hindi ko bugsit. Dito na kami sa Matnog, Pier, Sorsogon. Magandang gabi sa inyong lahat yan, mga idol, mga mikrobugsit. Kang pumigo. Di ako na bumaba. Alas 10 eksakto.
Pugsit eh. Dito na tayo, pugsit eh. Paano ba to? Dapat doon, atras. Wala eh, paano Hello, sir. Dito pa lang, kadadaong pa lang namin sa Matnog, sir. Oo. O lawan, pero sinabihan na ako ni ano, sir, ni Ha? nagpapato dyan sa daan. Yan, bubusit. Palabas namin dito sa fair, bubusit. Shout out kay Andre Jan Manahan. Lian France. Shout out kay bubusit. Kuya Niggs. Shout out kay bubusit. Dregaming. Shout out kay bubusit. Edward Sinahon, Ricardo Manatad, Ronald Rodriguez, G. Cadiz, is live. Shout out to you. Yeah, bubusit. Artemio Sanico. Shout out to bubusit. Ito na. Ben Gutierrez. Leo Marpi. Amigo bubusit. Ako'y matutulog na. Si partner na Guy Bira. Maraming salamat sa inyo lahat sa panonood, amigo bubusit. Sa video ni Bubusit natin. Bye bye mga amigo bubusit. Hindi pa kami naghapunan, amigo bubusit. Sa Sorsogon pa kami kakain, amigo bubusit. Mga isang oras na takbo pa. Alas 10 na ng gabi, amigo bubusit. June 22, 2021, amigo bubusit. Papunta tayo ng Pasay galing ng Masin City, Southern Leyte. Dito na tayo maglakbay sa Sorsogon. Amigo bubusit, alas 11:10 ng gabi. Dito na tayo sa kain natin sa Sorsogon, amigo bubusit.
sa kay Itere. Yung hindi pa nakapunan dyan, kaya mo na tayo. Kasi malayo naman ulit ang tigil natin. Yung magsisiyar dyan, magsiyar na po. Sa ano naman tayo nito, titigil, Manan. Lagpas ng Naga.